So, ngayon is ituturo ko naman yung second layer. Kung paano buuin yung second layer ng 3x3 Rubik's Cube. So, first is titingnan natin yung baba. So, ang i-move lang natin dito is yung walang yellow. Itong may ganyan, yung may yellow, yun, yung dalawang to, hindi natin to i-move. Ang i-move lang natin is yung walang yellow, katulad nitong green and orange, tsaka ng red and blue. So, ngayon, umpisahan natin dito. So, yung red is naka-align naman na siya sa kakulay niya. So, ang gagawin natin is, dahil nasa baba yung blue, yung red, and katabi ng red is yung blue. So, i-move natin to sa opposite side ng kulay ng red. Yun. So, nandito na siya. So, ngayon, dahil pa left yung move natin, ang gagawin natin is, ito yung i-move natin. Yung right side. Pa downward. Then, ang gagawin natin is, babalik lang natin yung red. Then, itataas to. Then, itong puti, itong side na to, ilalagay lang natin siya ulit dito. Yan. So, buo na tong red and blue. So, ayan, hanap pa tayo ulit ng walang yellow. Katulad nitong green and orange. So, dahil green to, ilalagay natin siya sa kakulay niya, which is green. So, dahil orange ang nasa baba ng green, at katabi niya ay orange, ilalagay natin to sa opposite side ng kulay ng green, which is red. Yan. So, ayun siya. So, dahil right yung move natin is ito yung ibababa natin ngayon, which is yung left. Yan. Tapos, balik lang ulit yung green. Then, taas. Then, ito, ibabalik lang natin siya ulit sa taas. Yan. So, tingnan natin kung kumpleto na. So, ito pa. So, hanap pa tayo ulit ng walang yellow. So, ito yun. Blue and orange. So, yung blue, lalagay natin siya ngayon sa kakulay niya, which is blue. So, dahil ang blue ay ang nasa baba niya ay orange and katabi niya is orange. So, ilalagay natin to sa opposite side ng kulay ng blue. Then, dahil pa-left yung move natin, ito ang ibababa natin. Then, ibabalik lang natin yung blue. Then, tataas. Then, ibabalik lang to sa taas. Yung puti. Yan. Natin ulit kung buo na lahat. So, yan. Buo na yung second layer natin.